May masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. This program is brought to you by PAGCOR, creating opportunities beyond gaming. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Magandang umaga, kababayan! Senator sa Boga! Let's go! Yeah! Bumati ka muna. Agoy! Ako na di ay. Mugreat sa day ko. Sure Ito niya, po si Pangulo. Pangulong Dagong maingod to kaninyong tanan. Maingod to po. And to you, Bong. At sa lahat ng mga suki nating tagapakinig. Maingod to ninyong tanan. Hindi na ako mag-rap. Talaga ba? Honestly, hindi bagay sa akin. Ay, talaga? Oo. Ano ba gagawin mo? Kakantahan ko na lang kayo. Ayun ang pinakamagandang balita. Kanta ako para sa inyong lahat. I want to dedicate this song to myself. I hope I like it. Pwede rin ba akong mag-attitude, Pangulong So, Dagong? anong Kasi- attitude yan? Kasi wala kasi akong ngayon, maayos na ilong ngayon. Kasi yung ilong ko kasi bumabara, may bumabara. Pwede rin ba hindi rin ako magra-rap ngayon? Huwag ka muna mag-rap. Magkanta ako nga. Mag-rap ka, magkanta ako. Magkayagaw na. Kasi ayokong makalimutan ng lahat yung mga paboritong awitin ng inyong mga lolo at lola, nanay at tatay. Ito Talaga? na. Hello. Mic test ni Mike. Mic test. Hello. Tell me when will you be mine? Adlok. Tell me quando we can share a love divine. Fairness, ha? Please don't make me wait again. Lakaw, eh. Okay. When will you say yes to me? Mag-yes ka na. Tell me quando you mean happiness to me. Really? Fairness. Oh my love, please tell me when. When ba kasi talaga? Bukas. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Yun, no? Let me show you the way to a joy beyond compare. What's next? Oo, okay ka lang, Pangulo? Nabasag yung Salamat, Bong. Yan na lang ang Pinagbigyan mo ako. gagawin natin na Pangulo Gusto ko everyday. iba-ibang kanta na makaluma just for you to reminisce the past. Alright. Pwede naman din yung mga kababayan natin yung mag-request. Mag-request kayo. Yan, Anong pwede bukas rin ganun. kantahin ko? Yun. Basta yung makaluma lang kasi alam ko man yung mga December Avenue. Pero gusto ko yung kapanahonan ko. Talaga ba? Ba't i-request nyo yan. Ba't ko yung boses mo nagsalita, Pangulo? Wala na, kanina lang yun. Talaga ba? Wala na. In fairness, In fairness, ha? Ang galing mo mag-kwando-kwando. Kailang babae ka na kwando-kwando, Pangulo? I invoke my right to privacy. To all the girls I've loved before. Mayong udto kaninyong tanan, magsugod na kita, magkwando-kwando na ta. Sa atong isumbong kay Pangulong Dagong. Let's begin. Let's go! Senador sa Bongga!
Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po yung sarili ko. Kasi lagi na lang po kasi akong napupuyat. Tapos pag nasa trabaho po ako, antukin po ako parati. Ano po ba ang maaari kong gawin sa sarili ko kahit kumpleto ang tulog ko sa magdamag? Lagi pa rin kasi akong inaantok. Edsel de Mesa po ito ng Barangay Talipusngo, Maragondon, Cavite. Alam mo, ano yan, bakit ka antukin? Aha. Kasi mamantika ang iyong katawan. Totoo. Talaga? Tingnan mo yung mantika, natutulog kahit walang mata. Baka puyat yun. Si Edsel. Hindi, yung mantika. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Dito naman tayo sa ating linya, sa ating telepono. Hello, kababayan. What is your name? God, Pangulong Dagong. Sino to? Babsi po. Babsi, present ngayong araw na ito. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, sumbong ko lang si Pareng Borneg. Bakit? Si Pangulong Dagong, wala na po siyang pinipiling lugar o mga klase ng tao. Basta nangati po yung singit niya, kinakamot niya agad. Kakadiri, ha? Pagtapos niyang kamuti, naamuyin niya kaagad. Tapos sabi niya, sarap. Ano pong gagawin sa kanya? Grabe ang Si imagination, Borneg Pangulo. kasi, ganito yan. Bigyan mo ng bahaw. Alam mo yung bahaw? Bahaw. Yung kanin na bahaw, yung kaning lamig. Alam ko yun. Bigyan mo siya ng ganyan kasi wala kasing kanin sa kanila. Aha. Kaya pakainin mo ng bahaw kasi meron na siyang hawak na ulam. Yung pala yung ibig mong sabihin. Pag amoy, Ba't mo dinidemo? amoy. hindi ko sinadya, makatirin eh. Isumbong kay Pangulong Dagong. You're so yucky, ha? Talagang dinidemo mo sa harapan ko yung pagkati mo, ha? Magandang tanghali, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang po ulit si Lorraine Coconut. Ang tawag Bakit? daw po sa anak ng Shell ay Sheldren. Dapat po ba kaming tumawa? Nakakapikon na po kasi ang Sheldren. This is Badet of Bagong Believers Ortigas Chapter or Dagong Believers Ortigas Chapter, DBOC. May bago ka palang organization, Pangulong Dagong? Dagong Believers Ortigas Chapter. Alam nyo, Badet, salamat po madam, pero pwede bang wag na lang yung ganyang pangalan, palitan natin ng DDS na lang. DDS Oo. stands for? DDS, Dagong Disciple Squad. Gusto Ortigas Chapter. Yun, Yan. Kaso, anyway, susumbong muna tayo. Feeling ko kasi gusto nilang gusto nilang Dahil lang, kompetensyaan yung ano mo eh. Children, pag ang anak ng Shell ay children. Okay. No, How true ba daw get it. ito? Depende kung pag marami children. Pag isa lang, child. Ang sure mo niya. Ang sure, Pangulong Dagong, tumbling ko ran. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang, bakit wala pong side mirror ang eroplano from Dandan ng Banawe, Quezon City. Ang lupit ng sumbong ni Dandan. Alam mo Dan, kasi wala namang nakasunod sa kanya, kaya hindi na niya kailangan ang side mirror. Unless ang eroplano ay magbabiyahe sa EDSA, kakailanganin niya ang side mirror. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pero walang side mirror ang Hindi man eroplano. traffic sa taas. Pag may makasunod-sunod sa kanyang eroplano, kailangan niya ang side mirror para makita niya sa likod. Next. Di ba may pakpak yan? Dalawa, Pangulo. Yung eroplano? Hindi, yung side mirror. Hello. Makita mo yung itsura mo dyan. Side mirror? Sa pakpak. Oy, sandali. Pagani, nagsugod. Nagano siya, nagsalita siya lang mag-isa. Wala pa nag-entertain siya. Sino to? Sir, sino to? Si Reggie po, Pangulong Dagong. Reggie ng... Las Piñas City kung saan hindi na kailangan ng CCTV camera. Bakit?
Maraming chismosa. Gusto ko yung tagline na yun. Taga saan ka, Reggie? Las Piñas. Na hindi na kailangan ng CCTV camera. Bakit? Dahil maraming chismosa. Alam mo, Reggie, hindi naman totoo na sa Las Piñas lang may chismosa. Doon nga sa Novaliches, marami. Reggie, anong trabaho mo, sir? Security guard po. Security guard. La Bandera. Okay. Reggie, sandali lang, Bong. Ilang taon ka ng sikyo? 4 years na po, magpa-5. Okay, very good. Pagbutihin mo. Dahil dyan, isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang itong nagbili sa akin ng Yossi, Pangulong Dagong. Sinunod pa ako sa tagiliran. Yung kabady ko. Kumakain na, ayaw ako alukin. Tapos, Hindi ko alam ba't ayaw niya na ako pakainin. yung karilibo mo. Pangulo, yung kabady ko, yung kasama ko ngayon. Baka meron kayong LQ. Ay, Ha? Hindi mo ba si tanong, baka may LQ kayo? Ha? Tanong ko sana, Pangulo, kung nasa watchlist mo siya Anong pangalan? Tignan ko. Minchi Gado po. Ha? ano? Minchi Gado. Minchi Gado. Babae yan? Babae, Pangulo. Ano nakalagay? Ay, wala siya sa watchlist na siya sa akong... Ayun, wala siya. And since babae naman pala yan, wag mong saktan si Minchi dahil ako makakalaban mo. Lako, tumawan na siya. Sino yung tumawa dyan? May pinahay. Siya po, siya. Si Minchi. Kasi pinapanigan daw siya ng Pangulo. Minchi, last na tumawa sa akin ay Anong nangyari? nasasarian. Lumabas sa pusod. Salamat po. There you go. Isa pang sumbong, Pangulong Dagong. Sumbong naman ito mula sa ating pinakamamahal na Facebook Live, si Michelle Clarianes. Bakit? Isumbong ko lang, Pangulong Dagong at Senator Sap Bongga, ang ka-workmate ko na si Ate Kat at si Ate Tonet. Panay po kasi sila tawa pag nagsusumbungan na. Ano po ba ang gagawin namin sa mga bunganga ng mga office mates ko? Alam niyo, ma'am, please listen. Try to listen. Wag lang kayo tawa ng tawa kasi pag may nagsumbong, all you need to do is listen. Alright. Paano Tapos, kayo matuto pag hindi kayo makinig? kaso, di man mapigilan, Pangulo? Sige, tagal lang sila tawa. Hindi, walang masama tumawa. Huwag niyo rin pigilan. Pag pinigilan niyo yung tawa na yan, ganitong kalalabasan. So, baka mag-overtake, ma'am. Uy, overtake ang malunggay. Hindi pa natuna. Ikaw, Pangulo, may mga kumakain ngayon. Hindi, sa dila. Sa dila. Pero alam mo, yung malunggay kasi sa probinsya, masarap yan ilagay sa mga utan-utan. Ay, utan-utan? Hindi, tao ka naman. Ang utan sa Cebuano is gulay. Gulay. Utan ang tawag dyan. Utan, merong mga minsan sabaw. pagpasok ko sa bahay dati, nagluluto yung aking tiyuhin. May magaling magluto yung tiyuhin ko. Ang mga gulay. Pagpasok ko, bahong utan. Baka palis na yun. Isa mga katyo, baho man imong utan. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Di ba marami ka mga halo-halo ng mga vegetables yan? Iba-ibang klase? Vegetable. Vegetables. Hindi ko may pronounce ang maayos yung vegetables. Hello. Hello. Sino Kababayan. What is your name? My name is JR. JR. Ginoong ko English-Englishan mo pa kami. Ikaw rin. Moro dyan kag si... JR, yung tawa mo parang si Kusak. Kusak ko. Kalaban ni Ramini, ang batang bronze, si Kusak ang the devil man. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Yes, R. subong ko lang yung kasama kong si Raymond. Bakit? Sabi niya ayaw daw niya kumain ng talong. Pero kumakain naman siya ng tortang talong. Hello, Kasi mas gusto niya ang torta.
Nakatorta. Paborito, ako paborito ko rin nakatorta. Talaga ba? Nakailan ka ba? Sa mga siguro kaya kong umubos ng mga 100 ng torta. Ay, talaga ba? Di ba may itlog mo yan nilalagay, Pangulo? Yung torta? Hindi, ikaw. Yung talong. Violet nga yan eh. Yung talong. Yung torta. Tinawag na siya, Baka Tama na magtrabaho ka na nga dyan. Sige, tabi-tabi. Kuliraha ka. Sumbong kay Pangulong Dagong. Oras na muna sa isa pang sumbong. Mula naman ito kay Ryan Alder from San Juan City. Yes. Magandang umaga, Senator sa Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang workmate ko na si Ampol. Bakit? Pag nagiinom siya ng pulang kabayo na inumin tuwing gabi, pag umaga kasi nalilate siyang magising. Hindi na naliligo, diretso pasok na siya sa work, kaya siya nangangamoy. Poots! Nangangamoy na siya. Kaya mo ba siya i-pronounce, Pangulo? Hindi ko kayang ma-i-pronounce kasi. Huwag mo nang i-pronounce yan, Bong. Poots nga lang sabi ko eh. Put! Leg tiil. Dahil daw, hindi na nila alam kung ano ang gagawin nila. Salamat, this is Ryan ng San Juan City. Yan. That is normal na pag uminom siya ng pulang kabayo, hindi talaga siya magising dahil nasipa na siya ng kabayo. Nakatulog? Ikaw daw magpasipa ng kabayo. Minsan nga yung iba tumambling sa kanal. Yung iba nakig-away sa CR. Nakipag-away dahil sa pulang kabayo na yan. Kaya if you drink, moderately. And if you drive, don't drink. If you drink, don't drive. Yun pala ang ibig sabihin Stop nun. it. Pero saan sa Tagaytay, Pangulo, maraming ganyan doon. Kabayo? Hindi. Si Ryan. Mauna, tuga-tuga. Hindi, maraming sa nga. Maraming pula. Sige, ito na, orasyon na tayo, Pangulo, kay sumasama para yung makapahuway na imong tingog, Yung Bong. boses ko, Pangulo, kay nawawala na. Ewan ko ba, hindi pa bumabalik. Kung nagbabadya na siya, nalilipat na lang ako. Hindi pa daw sa probinsya namin. Poy, ikaw nang bahala dito, Poy. Magsugod kita. Magsimula tayo. Habang nandito pa ang aking sapbongga, Tama. ay orimos muna tayo para hindi na siya makapag-isip ng iba pa. Ay, talaga ba? Simulan na natin, Pangulo. Sabay-sabay bigkasin ang Onod, bakag, onod, boto, laman, boto, onod, botog, bokog, onod, boto, laman, boto. Ang aking mga DDS Dagong Disciple Squad, pinamunuan ni Dondon Rolyon at Juliet Rolyon, dyan sabay Bagumbong Caloocan, si Paring Mar Pinto, Paring Noel Palahi, at ang Predits Boys, lalo na si Elvis, na swertihan sa kagabi, Elvis Kabanlit, at Tano Manso, Ruel Iringco, Emerito, Mercada, salamat sa inyo, diha si Ronalyn Balangkit sa KJ Apparel Garments, ang KJ nyo dyan. Alexander Bayona, Rickson Balmes, Robert Giray, Ma'am Lorraine Flores, nag-request ng My Way para bukas. Sige, subukan natin. At si Alexander Bayona, ang baliling naman ang ni-request. Idea nyo yan, kayo ng kumanta. Dahil dyan ang mga taga-kamya sa AJ Store at AJ's Ukay-Ukayan na Ukay gusto ako, magpa-ukay, sina Michelle, Ukay ako, si Shirel, Ukay ako, at mga Bilyones family Pautang ako. nagipangunahan ni Jane Bilyones. Dahil bilyonarya ka, pautangin mo ako.
Si Excel, Francis, Lo Franco nga nag-drawing sa atong mga dagway, Pangulong Dagong. Drawingin mo ako. At si Mark Anthony Daita sa Litex, Quezon City and family, Danboy Lucenia, Jimboy Toradio, Jack Paran sa Maydas Marinas, at si Ador Davinsky sa South Manila DPWH, Pongpong Yachang, Peter Alvarez, Rinal Pajardo, Pinis Castillo, Nelson de la Cruz, Benji Lampaso, Panglampaso diha. Mga bagong DDS ng Basilio Street, Sampaloc Chapter, at ang mga DDS daw sa may Tondo Chapter. Sana isultin kayo. Ang mga tropa ni Joel Hipolio na isang Grab driver. Repolyo. Magulay tayo ng repolyo. Hipolyo. Hipolyo pala. Mga driver nila sa Valenzuela City, Basta nagipangunahan driver, ni JGFG Group. Salamat kayo, Senator Saponggaw. I love you kay Pangulong Dagong. Sus, Ginoo ko. Mga bayot ng kanahan. Jeric Sina, mga drivers ng EMR Las Piñas, Michelle Clariani, Rosalie Gombalina, Sana isultin. at lalong-lalo na sa Polynesian Caniba, sabi ni Melvin Lucanyas, mga taga-IMET project ng EEI, Manoy Eli, Kuya Diama, Kuya Salem, RJ Biares, Ray Barman, sabi ni Jo Marie na kanyang pinsan. Sana iswertihin kayo. Ang mga tropa ng mga Del Mundo family, ng ipangunahan ni Papa Raymond, ni Mami Sarah, ni RK, ni Rube, at saka ni Rai, mga taga Marikina na nagpaminaw sa tuwa. Daghang salamat. Daghang salamat. Og ang Extreme Designs, salamat kay ninyo, kay Boss Glenn Baratbate. And kay may mga magic mug na naman para sa ating mga kababayan. Yun, no? So, pahingin ng isa, Papa Pangulo? Ha? Pahingin ng isa. Kung walang pangalan mo, wala yan. I hate corruption. Okay, let's... Oras na para i-welcome na itong pinakatisoy nga lalaki sa balat ng IFM 93.9 Manila, Boy Tisoy, a.k.a. Mayor Biko Sutri. There you go, Vico Sotri. How's your green polo shirt today? It fits me, It fits you. but not you. Oh, okay, I understand. And of course, maayong uto Senator Sabong and Pangulong Dagong. Mayong udto sa iyo. And of course, maayong uto mga suking taga-Bakinig. Lambot ng ano talaga, no? Pag nagsalita si Boy Tisoy, I like the way he talk. Masyadong malambot. Ako bakit yun? Marunong ako mag-English, pero hindi talaga ganyan kalambot sa iyo, Boy Tisoy. Lapwae sa imong dila. Para mahumok, himo ang balbakwa. Okay, so our Bisaya word of the day. What? What's the style? Nanimpalad o nanimpad. Dalawa yan. May L at walang L, parehas lang yan. So which is which? Nanimpalad. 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 Right. Or nanimpad. Yes. Okay. Nanimpalad meaning you work hard. Hard work. Hard work. Okay. You went to Manila, nanimpalad ka. Naghanap ka ng trabaho. Nag-comment dito si Daddy Raymond, sabi niya, mukhang parang bastos na word yan. Iba yung iba yung palad na sinasabi. Nanimpalad meaning magbabanat ka ng buto or you work hard. You look for a job and you work hard. Nanimpalad. Now our English word. Iba daw kasi ang dating eh. Today's English word is halt. Halt. Hold. Ano yan? 45 o 46? Ano yan? Hold 45 o 46? No, that's cold. Hold pala yan. Ang dinig ko kay fault yung... Hold. Mali yan. Akala ko may... Yes, it's your fault. Mali. Fault ngayong sinabi. Hold. Spelling. H-A-L-T. Halt. Halt. Meaning? Stop. Stop. Oh. Halt.
halt. Ganun. Kaya pala yung, klaruhin ko lang ito, sir. Kaya pala pag nagdadrive ako ng Kalabaw sa probinsya, sosyal pala yung Kalabaw. Ano pala yun? Halt! Halt! Kaya pala siya nag-stop. Kaya halt pala yun. Use it in a sentence. I had to halt the cars because they were breaking the law. So you stop the car. Are you referring to me? No. No. Halt! Man. Stop! You're not referring. Stop! Stop! You're not referring to me because I don't have car. I have tricycle only. You have van? White. White van Anyway, maraming salamat, Boy Tisoy. Our English, Bisaya word of the day rather. is nanimpalad, Meaning, hard work. and our English word, Halt. halt, meaning, Stop! Di ba ganyan yan, Pong? Stop! Di ba ganyan yan, Boy Tisoy at saka Pangulong Dago, mga kababayan, na pag inahabol ka ng aso, di ba? Halt! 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 iba sa amin, Ano ba? English yan sa inyo. Sa amin, medyo mas sosyal ang aso Ano namin ba? sa Davao. Alam mo, How? taga Davao yan, pobre lang ko. Wow. Pero yung aso namin ay mga Espanyol yun. Oh, really? Kaya pag lumapit yung aso, may mga aso na mga ngagat, di ba, Boy Tisoy? Tapos, Pag anong ginagawa? magkagat yung aso na yan, di ba? Espanyol na, si. Si. Di ba? Bisaya. Si. Bisaya tayo. Dagan kayong salamat, Boy Tisoy, and sa Bongga. Right. Dagang salamat sa inyo. What? Sige. Dagang salamat sa inyo mga paorasyon at iba-ibang klase ng mga sumbong. Ako po si Senator Sup! Maraming salamat and kay Doc Remel Uy, mga taga Santon and Nature Soya Coffee, salamat po. By the way, congratulations sa mga gagraduate sa Coast Guard ngayong araw. Lalo na kay Upaw lang nalaman ko sa pangalan eh. Tsaka si Nilbert Bertulfo na aking pinsan. Congratulations. At mabuhay po kayo Hanggat gusto nyo. Check your oras, saktong alas 12 na. Musunod na si Mayora Iska Morena.